Hello guys, good morning. Welcome po ulit sa channel namin. Papakita ko po sa inyo kung paano po mag-overhaul ng DT125 Yamaha 2-stroke. Tara, samahan niyo po ako. Hindi po siya mag-start kasi nag-stack up. Tingnan muna natin dahil nag-stack up po siya, una-una po natin tanggalin na itong cylinder block po para makita po natin sa loob kung anong dahilan na pagka-stack up niya na hindi siya mag-start. So samahan niyo po ako. Tanggal tambo. Tanggalin natin yung spark plug para hindi tayo mahirapan tanggal ng mga cylinder nut. Number 14 na open rings. Ayan po, nabiyak po yung piston niya dahil kulang po siya sa tuti. Yung mga nabasag po na parte ng piston pumasok doon sa loob, kaya hindi po siya may crank, hindi po siya mag-kickstart. So i-overhaul po natin siya.
Tapos, Pwede mo. nakibutangan niya po na ako nag-music group.